Hello po, isang magandang araw muli sa inyo. Eto, samahan niyo ako ngayon dito sa kahabaan ng shoreline ng Baler o mas kilala sa tinatawag nilang Sabang Beach. Foreign local tourists, ayan, dagsana po yung pumapasok dito. Wala pong entrance fee. Napakaraming tao, maaga pa lang. Ayan po si ako, ayan. Ayan oh, napakadaming tao. Maaga pa lang guys ha. Nag-video na ako dyan. Hindi pa yan yung peak hour. Daig pa yung Boracay. Nakikita yung building sa likod na yan. Costa Pacifica yan. Napakaganda dyan. Kaya lang maganda rin ang presyo dyan. Pero sulit naman ang serbisyo tsaka pagkain. Ayan o. Ang dami-daming tao. Diba? Option to. Itong Sabang Beach. Kung hindi nyo naman kayang pumunta ng Boracay, ba't magbuburakay pa kayo? Kasi napakalayo. Mag-airplane pa kayo. Dito naman pwede namang kotse or by bus or by van, pwede dito. Angkop na angkop yung budget dito sa mga nagtitipid. Option tong bayan ng Baler dito sa Sabang Beach. Bukod yan sa Costa Pacifica, marami pa rito ang mga transient homes, transient houses, mga ibang hotels na talagang aakma sa inyong budget. Napakaganda rito guys, oh, sulit na sulit. Dinadayo ito ng mga surfer sa iba't ibang nanggagaling pa sa iba't ibang lugar kasi maganda yung alon dito. Pwede rin kayo mag-volleyball dito, mag parlor games, outdoor activities, pwede rito. Ayan, local foreign tourists yung pupunta rito. Maraming mga available dito guys na hotel tsaka restaurant, kaya hindi na kayo dapat mag-alala pa dahil marami kayong pagpipilian. Well, dun sa mga hindi pa nakakalam kung paano ba pumunta rito sa Baler, dun sa mga karatig probinsya, manggagaling pa ng Bulacan, Pampanga, Tarlac, Zambales, dyan sa parteng norte, manggagaling pa ng Baguio, Ilocos, Quirino, La Union. Ang magiging drop point nyo rito, bago kayo pumunta rito, ay Cabanatuan. Doon sa mga wala pang sasakyan, doon sa magko-commute lang ha. Pumunta kayo ng Cabanatuan City, hanapin yung Central Terminal at meron tayong available na mga sasakyan doon. May bumibiyahe yung mga van at buses papunta rito. It takes 2 to 3 hours bago kayo makarating from Cabanatuan dito sa Baler. It takes 2 to 3 hours bago kayo makarating dito. Hindi ko lang alam ang pamasahe kung magkano na. Hindi ako nakapagtanong bago ako nag-vlog. Doon naman sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na manggagaling ng Metro Manila or kaya andyan manggagaling ng South, Cavite, Batangas, Laguna, Quezon, maaari kayong pumunta dyan sa Cubao. Hanapin nyo yung terminal ng Genesis, biyahe papunta rito sa lalawigan ng Aurora. Meron tayong terminal dyan sa Cubao, dyan nakaparada, dyan na nag-i-stop itong ating mga bus na pabiyahe rito sa Baler. Genesis bus or Joy bus, 600 to 800 pesos yata ang pamasahe, one way per head yun, per head. So and then it takes 4 to 5 hours ang biyahe papunta rito, depende nga dun sa bilis ng bus at depende rin sa stopover. Ayan guys, makikita yung mga kabataan natin, napakasisipag, talagang mini-maintain nila yung kalinisan itong shoreline, itong Sabang Beach. Hindi natin may iwasan na magkakaroon ng talagang mga malilit na sanga dahil yan ay hinahampas ng alon papunta rito sa ating dalampasigan. Kaya yan, regular nilang mini-maintain ng kalinisan para na rin sa ating mga turista. Ito, mga outdoor games na ginagawa nitong ating mga turista. Ito yung kanilang libangan. Ine-enjoy nila ang kanilang oras dahil Semana Santa. Dahil bukas Easter Sunday ay magsisiali sana yung karamihan dito. Dahil yung iba ay sinamantala itong ating Holy Week, ilang araw na bakasyon, then trabaho na namang kinabukasan. Kaya expected na natin medyo huhupa ng konti itong turista ngayong Easter Sunday dahil magsisibalikan sila sa kanilang lugar na pinagtatrabahuhan. May mga tayo rito, may mga trainer tayo ng surfer dito, kaya hindi kayo dapat na mag-alala. May magtuturo doon sa mga gusto
mag-aral ng surfing, meron po tayong available na mga trainer dito. Ayan, makikita nyo sa video ko, napakalalaki ng alon, kaya gustong gusto ng mga turista natin, na mga turistang surfer na dumadayo rito. Hindi lang Holy Week ito dinadagsa, kundi summer, tuwing summer, dahil talagang masusulit ang inyong araw sa pag-stay dito sa Baler. Bukod sa Baler, marami pa tayong mga tourist attractions na pinagmamalaki rito sa lalawigan ng Aurora. Kaya mas maganda at conveniente kung kayo ay meron sariling sasakyan, kung kayo ay aakyat dito sa Baler para mag-stay ng ilang araw para sa isang maikling bakasyon. Ayan, makikita natin guys itong mga kabataan na maglalaro ng sack race. Yan yung kadalasan na ginagawa rito ng mga nagbabakasyon dito. Kaya mag-enjoy kayo sigurado. Kaya punta na kayo doon sa mga nagbabalak magbakasyon. Isama nyo ang Baler, itong Sabang Beach sa inyong pupuntahan, dahil talagang kayo mag-enjoy dito. So doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe guys, sana pakisubscribe itong aking channel, and then pakiclick na rin yung notification bell kung hindi pa kayo nakakapag-click nitong notification button. So yun lamang guys, and I hope nag-enjoy kayo dito sa aking panibagong vlog. Maraming salamat, and see you soon. God bless you.